Good morning. So, Miss Garcia, can you lead the prayer? Hello, Miss Garcia, can you lead the prayer? Mind, that I may do all my works well in such a way that I will not. Help me to understand and remember all the things that I must learn. Help me to enjoy and be happy with the selfish items. Okay, thank you, Miss Garcia. So, ang topic natin today is holistic perspective and partial point of view. And some problem in philosophy. Yun ang mga topic natin today. So, holistic perspective and partial point of view. At this point, you might be overwhelmed by the ideas already presented. What you were introduced to seem to be fragmented. You may also be asking what it is, what's in it for me. A beginner in philosophy like you will have an effective understanding only if you can make sense of the different perspective, can distinguish them from a partial point of view, and can develop a holistic perspective to see the whole or bigger picture. This manner will give you the value of philosophizing. What you experienced in the previous discussion will give you a perspective of what philosophy is based on, how it is done by the different philosophers, and the combination or characterization of it. The discussion on each philosopher and the specific concern each one inquire about gave you a partial point of view on the nature of philosophy. On the other hand, the synthesis of this partial point of view gave you a holistic perspective of philosophy. The etymology of philosophy gives you a clue on how to philosophize. When you love, you try to know everything about that which your love is directed to. At first, you might be interested in knowing the material or physical manifestation of that thing, but as your love for it grows deeper, you would want to know more about it. Like being a lover, a philosopher takes into account every detail, the partial point of view, in order to make a synthesis and develop a holistic perspective. Hence, to philosophize is to take part in activities that do not only give you a partial point of view, but a holistic perspective emanating from reflection and analysis. So, ang ibig sabihin nung holistic perspective and partial point of view, sabi sa first paragraph, sabi niya dito, di ba? A beginner in philosophy like you. So, kayo, ngayon nyo pa lang na-encounter yung philosophy. So, di nyo pa siya masyadong nakikita in a holistic perspective. Ang holistic perspective, ibig niyang sabihin, yung malawak na na nakikita mo, malawak, ganyan. Sa partial point of view, yung may iksi lang ang nakikita nyo. Anong ibig sabihin? So, ibig sabihin yan, pag partial point of view is, nakikita mo lang yung nasa labas. Kunwari, kayo, may nakita kayong tao, then, hindi nyo siya talaga kilala. Alam nyo lang siya sa muka. Sa outside appearance lang niya. So, minsan, di ba, pag tinatanong ka, uy, sino yon? Magtatanong ka, sino doon? Sabi mo, di ba? Yung nakasalamin na mo, ganyan, tatanong mo, yung nakasalamin, yung mahabang buhok. Kasi hindi mo alam yung pangalan niya. Hindi mo siya kilala. So, partial point of view lang ang nakikita mo, itsura lang niya. So, holistic perspective, yun yung kilala mo na siya. Alam mo na yung pangalan niya, yung ugali niya, sino siya. Minsan pa nga, di ba, pagkaklase mo siya, sasabihin mo, taga ganito yon, taga Sasmuan siya, taga Guagua, taga Florida siya.
Kasi kilala mo na siya. Naging kaklase mo eh. Holistic perspective ang tawag sa ganon. Then, sa pangalawang paragraph, sabi niya dito, when you experience the previous discussion will give you a perspective of what philosophy is based on. So, nakikita nyo na kung ano ang ibig sabihin ng philosophy. So, laging curious yung mga philosophers. Love of wisdom, sabi nga, di ba? Or knowledge. Ibig sabihin, gustong palagi ng philosopher, nakikita nyo na yung partial point of view ng philosophy. Nang unti-unti is na nalalaman nyo na siya. Ano ba ang philosophy? So, nakikita mo na marami palang different kind ang philosophy. Hindi lang siya nakafocus sa ugali ng tao. Nakafocus din siya sa iba't ibang area of concern tulad ng, 'di ba, paano nagsimula ang mundo? Ano ba ang gusto ng taong 'yon? Ano ba yung natutunan niya, ganyan. 'Di ba? Yung mga previous discussion, yun ang mga sinasabi ko sa inyo. Then, dito sa pangatlong paragraph, nagbigay lang siya ng example. Ang example niya ay tulad ng love, sabi niya, pag nagmahal ka raw. So, pag nagmahal ka, nakita mo, or kaya pag may crush kayo, di ba, nakita mo lang yung outer appearance niya. Ay, gwapo yun. Ay, maganda yun. Di ba? Yun ang nakikita mo. Pero, pag nakilala mo na siya, sabi nga dito, partial point of view lang yung nakita mo, yung itsura lang niya. Then, pag nakilala mo na siya, holistic perspective ang tawag doon. Gusto mong malaman lahat tungkol sa kanya. Yun ang parang philosopher din siya, in a way. Kasi, di ba, ang philosopher, sabi niya, takes into account every detail. So, partial point of view, lahat ng detail. Then, mag-analysis siya, di ba? So, ganito ba talaga yung ugali niya? So, ito ba talaga siya? So, siyempre, pinagmamasdan mo muna yung pinapakita niya sa'yo. Ganon din ba siya sa kaibigan niya? Ganon din ba siya sa mga magulang niya? Ganon din ba siya sa taong nakapaligid sa kanya? Kasi, ang mga ibang tao, di ba? Minsan, depende kung sino yung pinakikisamahan niya. Nag-iiba ang ugali niya pag iba yung kasama niya. For example, you're with your friends. So, pag kasama mo yung mga kaibigan mo, komportable ka, di ba? You can talk about anything. Then, pag nasa parents ka naman, kasama mo yung parents mo, may mapag-uusapan kayo, oo. But not everything. There are things na, dahil bata pa kayo, siguro, pero na-experience ko rin yan, na there are things na hindi mo masabi sa parents mo. Na mga bagay na sa kaibigan mo lang nasasabi. So, yun ang ibig sabihin nito. Itong part ng paragraph na to. But, as along the way, when you grow older, ma-realize mo na okay din na mag-open up sa mga parents mo. Kasi, mas marami silang experience, mas malawak yung understanding nila when it comes to life. And love, of course. Life and love, actually. So, they will, na seryoso ka nilang sasagutin talaga. And your secret is safe din sa kanila. But anyway, susunod na tayo sa, wait lang, nasan yung cursor ng mouse ko? Ayun. So, nasa some problem in philosophy na tayo. So, eto, metaphysics. So, diba, yung metaphysics, ang meaning niya is after, physics, sabi niya, diba? More on reality siya. So, kung totoo ba, parang ganoon, yung mga tanong niya, totoo bang ganito, ganyan. So, ito na yung some problem niya. How do you know that you are real? So paano malaman na totoo ka? Ikaw mismo. Paano malaman na totoo ka? Can you be certain of your existence? So, nag-e-exist ka ba talaga? If yes, what is the nature of yourself? So, ano yung pagkatao mo? Sino ka?
So you may perhaps use your five senses to validate your existence by enumerating your physical part. Yan, no? You can also use your hand, excuse me, your hand to feel your head, eyes, nose, and ears. You might also realize that you are not just a body. You have a certain memories and thoughts that are not as physical as your fingers. Moreover, you could not claim as certain that you have already seen your whole self. Will you dismiss the claim that each time you look at the mirror, what you see is simply a reflection of yourself and not really you at all? So, sabi dito, di ba, tinatanong sa inyo kung totoo kayo. So, sigurado ka ba na nag-exist ka? Sabi niya, if oo, if yes, ano yung nature of yourself? Sino ka? Then, sabi dito, pwede mong gamitin yung five senses mo. Tulad ng mga baby, di ba? Yung mga bata. Minsan, tatanungin mo sila, anong pangalan mo? Sasabihin nila yung name nila. O kaya, tatanong mo sa kanila, nasan yung kamay mo? Nasaan yung mata mo? Nasan yung ilong mo? Ganyan, tatanungin nila, di ba? So, para makilala nung bata yung sarili niya, para aware siya na yung mga senses niya is, eto, alam niya. Para alam niya na meron din siya na katulad mo, na nanay at tatay niya, na meron din siyang ganon. Validation, validate yung existent niya. Then, ma-realize mo along the way na hindi lang pala yung mga yon. Meron ka rin palang memory, may thoughts ka rin. Hindi lang yung mga kamay mo, hindi lang yung katawan mo. Pero, pero sigurado ka ba talaga na ikaw talaga yon? Na whole self mo talaga yon? Then sabi dito, pag tumingin ka sa salamin, ang nakikita mo is yung itsura mo, reflection ng sarili mo. Pero hindi yung pagkatao mo, hindi yung kung sino ikaw. 'Di ba? Pag tumitingin ka sa salamin, anong tinitignan mo? Yung mukha mo, 'di ba? Kung kung madumi ba yung mukha mo, kung nag-glow up ka na ba? Hindi, joke lang. Pero pag tinitignan mo yung mukha mo, 'di ba? Sa salamin is kung okay lang ba yung mukha mo? Okay lang ba yung buhok mo? Ganyan. 'Di ba? Pero tinignan mo na ba yung sarili mo? Yung talagang ikaw as ikaw. That's why, if you still remember what I said before sa last topic natin, na tignan niyo, tumingin kayo sa salamin. Tignan niyo yung sarili ninyo. And then, tanungin niyo yung sarili niyo, ano ba ang gusto mo mangyari in the future? Sino ka ba talaga? Ano ang gusto mong baguhin sa sarili mo? And may example din ako, if naalala nyo din yung example ko na yung upuan ba na inuupuan mo, ay totoo ba? Kasi yan yung mga ganong questions sa metaphysics. Totoo ba tong inuupuan mo? Baka mamaya unan na pala yung hinigaan mo o inuupuan mo. Hindi na pala upuan. So sa metaphysics, minsan problem din to. Minsan kasi there are people na hindi nila ma-accept kasi papunta to sa psychology and philosophy to eh. So, minsan tinatanong sa sarili nila kung sino ba sila. Minsan, di ba, ayaw nila yung itsura nila, parang ayaw nilang nag-e-exist sila. Nawawala na sila sa reality. Mas gusto nila na ganito sila, nabubuhay lang sila para sa iba. Hindi na sila nabubuhay para sa sarili nila. So, that's why some problem in philosophy yung metaphysics na to. Itong certain part na to. So, kayo, minsan, tignan nyo yung sarili nyo sa mirror. Ask yourself na habang tinitignan nyo yung sarili nyo, ano bang gusto kong mangyari? Ano bang nabivisualize nyo na gusto nyo in the future? Gusto ko bang maging engineer in the future? Gusto ko bang maging doctor in the future? Ito ba talaga yung gusto ko? You still have a choice. You're still in a senior high school. So, you still have the chance to choose
kung ano yung gusto ninyo. And then, as sa mga teachers ninyo, as guidance sa kanila, advice, sa parents ninyo, sa teachers ninyo, you can ask them. Kaya sa mga tito at tita ninyo, pwede kayong magtanong sa kanila. Sa mga friends nyo, is okay din. The knowledge, ayan, does the problem presented on the previous page lead to inquiry of whether knowledge can be ascertained through personal experience, or whether there is knowledge about physical objects beyond what appears. The implication, wait lang, wrong spelling pala itong mga nandito, andali lang. Ayusin ko lang na yan. Ayusin ko yung mga spelling nila. Excuse me. Implication. Wait lang. Ayan. Nasaan na ba ako sa binabasa ko? Ayun. Whether there is knowledge about physical objects beyond what appears. The implication of this question extend to other objects present in nature and to the ability of person to know. If it seems that reality cannot be known, then what it is that human being claim as real? What happened in trial courts if evidence or pieces of evidence that were seen cannot be relied upon as real and true? What are seen cannot be fully ascertained as real or true? How are some actions affected if proof are based on physical evidence? So, sabi dito, 'di ba, sinabi ko na yung meaning ng knowledge before, that knowledge is makukuha mo siya by facts, information, and experiences. Tapos study, sabi niya doon, 'di ba? Study, research, and actual experiences. Yun ang meaning ng knowledge. Nakukuha mo siya by that. By study, research, and actual experiences. Then may question dito. Paano daw sa trial court? So, nasa trial court kayo. Then, nagpresent ka ng mga evidence sa judge. Ito po yung evidence na ganito, ganyan. Then, yung evidence na ba na yun, totoo ba talaga siya? Or hindi? Yung pinapresent mong evidence ba sa court, doon sa korting yun, ay totoo? Then, what if yung mga evidence na yun ng kabilang panig ay hindi natin alam? Is di pala totoo yung mga evidence na pinakita niya. Paano malalaman na totoo yun at hindi? Paano maapekto yung proof na yun doon sa talagang resulta nung korting yun? Or pwedeng ganito siya, knowledge kasi ang topic natin dito, di ba? So, pwedeng ganito yung mangyayari. So, nasa korte kayo, then nag-present ka ng evidence, then there are some evidence na hindi nila tinanggap. Then, dahil na-experience mo yun, na may ibang evidence na hindi niya tinanggap before, then sa susunod na papasok ka ulit sa trial court, is alam mo na kung ano yung mga dapat at hindi dapat na evidence na idadala mo doon. Unless, sabi nga sa trial court, unless if that evidence is really makakatulong sa case mo, makakatulong doon sa ginamit mo sa case na problem. Ayan. Excuse me. So, yun ang, sorry, medyo nawawalan lang yung boss ko. Medyo yung lalamunan ko. So, ayun. So, kasi ang tanong dito sa knowledge na to, if talagang nagagamit mo yung mga nalalaman mo, nagamit mo ba talaga sila o hindi? Lahat ba ng natutunan mo is naaalala mo pa rin ba? At nagagamit mo sila sa maayos na paraan? Maraming matalinong tao, 'di ba?
Pero yung mga ibang matalinong tao, hindi nila ginagamit yung talino nila in a nice way. There are some people use their knowledge in a bad things, di ba? So, matalino pa rin ba silang matatawag if ginagamit nila sa masamang paraan ng knowledge nila? Well, tapos na yung topic natin today. So, may activity kayo mamaya. Isasend ko na sa inyo after kong uh, in-end itong topic natin today. So, ayun, minsan gawin nyo yung sinabi ko. Pero nasa inyo pa rin yun, of course. If you have time, mag-reflect kayo sa sarili nyo. Yung kayong mag-isa. Then, mag-reflect kayo na ano ba yung mga bagay na gusto nyo pa. Minsan, alam nyo, it helps. Tapos, pwede rin kung gusto nyo, magsulat kayo. Pero, of course, hindi naman lahat ng tao is ganoon. Pero, alam mo yung reflection lang. Why not, 'di ba? Paminsan-minsan okay din 'yun yung may sarili kang oras then nagre-reflect ka kung ano yung mga bagay na gusto mo na mangyari in the future. Then so nasa si Miss Garcia. Miss Garcia, can you lead the ending prayer? Ma'am, di ko po alam yung ending prayer. It's okay. You can have your own ending prayer now. Lord Jesus, thank you po sa araw na ito at sa pinalakayan namin. Nawa, Lord, hindi namin makalimutan at may sa buhay ng mga kapila. Okay, thank you, Miss Garcia. So, have a nice day sa inyo mga anak. And send ko na yung activity after nito. Goodbye. Ingat. Thank you po. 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 Gawin mo ako ng takot po siya.